Zombie Apocalypse. So, hi guys! Welcome back to my channel, Boss Jovs TV. At ngayon, magmumukbang tayo ng butter shrimp. Will you please repeat it? Butter shrimp. Gago! At ngayon ay magmumukbang tayo ng butter shrimp. Ayan. So, luto siya ni Mahal. And pang 8th anniversary. Ay! Bagong biyak na buko, ang sarap nito, Nesfruta buko, why not? Coconut. Buko masarap, made with real fruit juice, Nesfruta buko, why not? Coconut. At dahil pang 4 years and 4 months na may mahal, ayan, dahil natin sa-celebrate natin ito. Meron tayong mangga dito, at saka Senyorita na sayo. Dito siya. Saka meron dito tambok. So, ayan. Mag-start na tayo magmukbang. Ang pagkuha dyan. Ikaw mag-isa. Ito malaki. Halo kasi siya. May maliit po tsaka maliliit na hipon. May maliit sa maliit na yun. Gago! May malaki tsaka may maliit. Okay, pinatayo ko kasi. Ayan. Magkakamay ako. Kay Lover. Ako dyan. Hindi mo magkamay. Kain. So, ito po siya guys. Ayan. Walang awat ha? Walang awat ha? Walang awat ha? Dahan-dahan ka, baka mabilaukan ka, ha? So, ang sarap po ng pagkakaluto ni Mahal dito. Tsaka marami pong butter na iniligay. Kaya lasang-lasa yung butter. Pagka-butter niya. Kahit ako, masasarapan ako ngayon. Nakita niya kasi yun. Di ba? Sa YouTube. Nakita niya yung mukha mo. Sabi niya, uy, si Joby niya na. Sabi ko, gago. Sa kanya. Sabi niya, si Joby yun, ma. Sabi niya, balik po kasi doon. Sabi niya, si Joby yun. Sabi niya. Sabi ko, nag-vlog nga siya. Ba't tayo napakita? Sabi niya, di ba ayaw mo kasi? Hindi naman. Kaya ka naman. So, shoutout po yata ang lagi nang pinapanood yung mga vlog natin. So, ayan, thank you. Panakalo mo to. Gusto mo to, di ba? December, lutuan kita. December pa. Ayun guys, dahil napakasarap na ito. So, maubos namin. Tingin ka mauubos Kaya namin itong pusin. So, okay kung malaki siya. Ang laki ng siya. Kaso konti na. So, ayun guys, kumuha na ako ng kutsara kasi Dahil ko sa bangunong. Actually, ang daming bawang. Ito yung masarap sa butter shrimp. Yung kaming bawang.
Tol, malaki. Mas okay yung ganang kalaki. Mas malalak design. Ano mga kahal? Huwag mo nagsasan. Sorry. Kunti na lang. Yan na lang yan. Maubos ka na. So, siguro po mga mahigit 2 kilo po ito. Hindi. Mga almost 2. Mga ganun po. Saka medyo may kamahalan din po kasi yung presyo ng soup. Ay! Okay na yun. Yan na, kunin mo na ito. Kunin mo na ito. Uy, mauubos natin. Kunin mo ito. Dami na rin. Dami garlic. Tinakain mo ba? Yun lang. Okay. Mauubos namin. Sa wakas mo naubos din ka. So, yan. So yung humukbang kami, hindi namin nauubos to. Ngayon lang. Papay-apple juice kami later. Dahil baka magbiyak kami, sumakit batok namin dito. Ngayon ba ito ng bibig? Last na to. So, ito po, ang last. Wala ko yun eh. Ay, wala na. Diba? Sobrang dami kong bawang. Tatlong buo yun. Dami ko lahat na ba? Yung kalahat. So, himala. Kaubos kami. Kuha ko. So, ayan po, panghimagas. Mangga. Una mangga. Alright.
So, yan. Matamis yung nabili naming mangga. Ang sarap mo, Pia. Hindi siya maasim. Gusto na. Kaya, masarap yung ating panghimagas. Kasi yung ibang mangga na ganito yung kulay, medyo maasim pa eh. Pero siya matamis. Pero ito po matamis. Nakahain ko yung balat. Ang lasa. Medyo mapait. Hindi ko na kaya yung saging. Okay na to. Okay na to. So, ayan, tapos na po namin yung ating butter shrimp mukbang. Happy birthday nga pala kay Angel. Sa bako. So, andun kami sa kanila kagabi at konting shot lang. So, ayan, happy birthday doon sa tropa natin. Happy birthday. So, ayun guys, sana nagustuhan niyo yung ating video at abangan niyo yung ating susunod na video. Don't forget to like, share, subscribe sa ating YouTube channel, Boss Jovs TV, tsaka sa ating Facebook page. Maraming salamat. Thank you and goodbye. Bye.